Kadarating mo na ba? Pa-live pa lang. Okay. Ayokong makita nila na umiiyak ako eh. Bigyan ko lang ng toothbrush si ano. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. Pili na, Tayo. tol. Okay lang ba kayo? Hindi kayo na ano? Alright, Man. soldier. Mark a drop point for your team. That's the drop location. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Hindi naman kayo lag, di kayo naglalag. Okay naman. Okay naman. 100 plus. International tayo eh. Almost 200 latency pero ayos lang. Ang latency niya. Hindi, pag pumula na yun, pa naman pumula eh. Oo, pag pumula yan. Nakatangin ako sa mapa. Uy. Nalagyan pa ng sauce tong eyeglasses ko. Kalaban. Imala, si Dave ang hanggang natulog na yun. Tulog na? Oo, tol. Natulog na daw. Antok na daw siya. Mga hanggang alas 3 yun minsan eh. Oo. Sabi niya, mamaya na ako, tol. Okay. Break lang siguro yun. Nakarating din sa wakas. Ano nang galing dyan? Sumobra. Nakatulog sa aeroplano. The AO. Be advised. Capture May pala. kalaban doon ah. Oh, dito. May kalaban tayo dyan. Tara. Dito. Sa akin. Ayun na. Kapi, nakita ko. Down yan, pre. Down yan, banata mo na. Ay. Ayan. Dito, may isa pa dito ah. May isa May dito. nakapasok dyan. May nakapasok. Pasok na. Pero dito, baka maipit tayo ah. Sige lang. May glasses. Sniper sa likod. Sniper daw sa likod. Saan na yun? Ano yun? Palaban. Nakatakbo na ka. Wala. Uy, sino yan? May sniper sa likod, pre. May sniper sa likod. Yun. Ayun ah. Ano siya sa kabila? Contact front. Kabila. Okay, copy. Oo. Sige, tara. Flanco ah. Uy, dun. Ayun pa, may isa pa dito ah. Atras. Eyes on target. Ito, nandito siya. Strike inbound. Sa orange siya kanina eh. Yun, burok shield siya, pre. Nice one. Down siya. Nice Sa one. banyo. Tol. Your teammate has entered. Uy, advance UAV. May ba? Pura. Kunin mo, tol. Kunin Parang mo. galing sa ano yun ah.
Patay yung isa dito. Tayo na isa. May nakamotor ha, may nakamotor ha. Patay na, patay na. Nice. Hit nyo. Meron ako advance UAV. Pop Sige na tol, natin. sige, sige. Gas is closing in. Friendly advanced UAV marking targets. Nice, nice, nice. Dito. Mark the Ay, loadout muna Meron tayo. dyan, no? Ah, nag-i-snipe Pero sa may wala, prison. May prison. Loadout muna tayo, loadout muna, loadout. Pero ni ano ah. drop headed your way. Bili tayo Ano gusto nyo? ammunition. Dami nun. Ah, sige, ako na. Ito. Meron ako tol, meron ako tol. Ah, meron ba? Ay, sniper. Meron na, meron sumusugod, sniper. sumusugod. Sniper. Ayan na. Dito sila Bita dadaan. ako dito, bita ako. Meron ako kung loadout. Nandito yung bala tol, bala. Dito sa taas tol. Nasa loob yung, nasa baba. Enemy movement. Nice Oh my one. God. Ay, puta, sa likod natin. Ang nasa taas oh. Loadout ah. Down isa. Snap ba? Down dalawa. Nice. Nice one. Nice, pakapit. Pain yung isa. Thank you. Eh, banatan nyo May na isa pa tol. sa labas ah. May isa. Surviving. Enemy UAV overhead. Sana kung Answer pa may ako. plates pa kayo. Karin ako. Bili na lang. Oh. Bili na lang ako. Oh. Extra. Be advised, your Ay, nakanante. Tingnan nga. RTB at this. Naunahan pa. Eh, wala pa. Na-wipe mo sila. Ay, hindi pa. Down. Ah, okay. Down. Nice one. Wipe. Uy, Yan. Meron pa. Meron pa ulit. Wipe na. Ay, meron pa yung sniper. Meron naman. Nabili na kita. Ayun, oh. Tangina, meron pang ano. Meron pang iba oh. Tangina, may sniper oh. Ah, Oh, tangina. Iba na namang team oh. oo nga. Tangina niya. Tatlo yun. Oo, nakisama na naman kami. Ah, Yun. Ano, Jer? Kaya pa dyan, Jer? Ano? Patay ako. chat na lang sa iba. Lipat tayo nito. Anak ng test. Ang daming tao dito. Good eh. Ah, tatlong teams. Oo. Saan tayo pupunta? Uy. Yari dyan. Oo, dyan na. Dyan ako. Grabe ko maril yun ah. Ay, hindi pa looted Ay. dito, tol, oh. Sige, dyan ako. Fight is over. May nag-king din dito. Time to earn your Sige, tol. Ah, tanginang yan. in that one. Alas. Yan na, okay lang, Jer. Not over yet. Your team can still buy your release. Suited lang na rito. Try natin mag-loot pa. Oh shit, meron dito. Naku po. Takbo na ako, tol. Tara. Nice. Ito lang. Wipe na yata. Bahala. Tago-tago ka muna dyan, tol. Oh. Di pala ako nag-loadout kanina. Hindi nga din ako nakaload. Okay. Dalawang team yata yung kinalaban natin dun eh. Oo, dalawang team. Bago pa yung dumating. Oo nga, nakialam lang, tol. Nakialam sila. Follow nyo na eh, sa prison.
Nakijoin lang ang mga Ay, yung mga nag-snipe kanina. Oo, kanina. Sa atin mo. Si Carlisle lang malakas. Eh, si Bogey nandiyan pa oh. Ikaw naman talaga. At si eh. Bogley. Mga baril ah. Shout out! Jigs! Jigs Meister. Idol Jigs. Idol Lodi. Lalaro si Jigs ah. Idol Lodi. Sama niya to sila ano? Call me daddy. May kasama si Big. Safe ba dyan, tol? Ayos lang, Lods. Walang problema. Tape pa dito pre, wala pa yata ang aglit dito. No worries. Sa Be loadout. happy. Shout out Carlisle and Bogley daw. Sabi ni Ah, X. Shout out. Idol Lodi. Idol Lodi. Hindi kaya, may kalaban nata dito pre. Sa loadout. Oo. mamaya ka na Yan, mag-loadout. Mamaya na nga, 5 seconds. Silipin ko kung ilang ano pag ano, natapos na to. Sige, pwede na to. sige. Okay, okay. Baka yung nag-king kanina yan. Dalawa yung loadout kasi dyan eh. Ah, dalawa ba? Dalawa nga tol eh. Diba? Sabay-sabay tayo. Andiyan naman kayo eh. May baril naman kayo, di ba? Yeah, Yan, silipin ko. Oh, meron ako, silipin ko muna. Ako makita so far, nakatago lahat. Dalawang box nga. Tara, Ayun, nandun na si sumipin Wek. tayo. Ito na. Uy! Kanino ko pala yun? Kala ko sumusugod eh. Kako ka talaga, Jer, no? Kanino ko pala Tapos mo yun? na yan, pre, ala. Lito ako eh. So far, walang tao dito. Naka-nervyos. Saan na yun? Objective is to eliminate the bounty target. Layo naman. Yun siguro yung pumatay sa atin. Yung mga pumatay sa atin. Yung mga nandun kanina, Farmland eh. nakailam lang tong mga to eh. Baka Ito may ba gusto lahat kayong yan? bilhin. Anong gusto nyo bilhin? Palat, Oo nga, armor. May pera tayo tol, oh. Bala, no? Chap, wala tayo. Gusto niyo bala? Pala Bala, armor. sige, bala. Meron. Bigay ko to 1200 ko. Taling ko dyan. Ito po. Hindi, meron na akong bibili ng bala. Ito. Oh, yan, si Bogley meron din. Ako na. Ano, si Sige, Mayor. sige, sige. Salamat. Bili akong UAV, gusto niyo? Uy, Bili tayong UAV, gusto niyo? Ah, pwede. Ah. Ay! Ligtad. ito na rin sa Hindi, plat. total, meron na. Friendly UAV overhead. Bili lang ako isang set Jer, ng plat. Jer, Plates ko. Ito, Jer, hawakan mo tong pera, Jer. Good cash here. Ba? Wala. Oh, may bibiling Tayo, kayo? tayo. Sa Wala akin. na tol. Ito. Oo nga, bigyan mo pambili ng plates, oh. Balik tayo farmland? Para makapag-host Tara. kayo? Tara. Yuntin natin. Tara. Tignan natin tong mga to. Ghosted ako eh. Ako. Ghosted ka na? Thank you, guys. Idol guys. Bakit ganun, Jer? Si Gaze nagla-live eh, hindi naman siya yung nagsasalita. Diba? Yan galing... Oo, ibang babae yun eh. May tagapagsalita pala si guys. Oo, may tanong si Liga. Sana all. Polluted. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Hindi pa sila nagpunta dito, no? Mga tamad, ano? Gusto pumatay lang eh. Gusto nilang bumanat lang ng mga yun, no? Ah, may kasama daw siya. Kaya iba yung... Ano, all. Ayaw Meron naman tayo dito. kasama niya, maybe. Nasaan doon? Ay, tang ina, maril yung baril ko. Ilan? Isa lang? Isa. Ilan? Basag-basag din yan. Flanking left Isa ako. nga tol. Isa lang nakita ko ah. Nasa Ano yung- taas. Nandito? Broken. Down. Ayun. Isa. Nice one. Oh, Nandito na yung kasama niya. Bumaba. Dito, magagaling dito. Copy para. Ah, sumakay. Sa likod. Sumakay. Sumakay. Malis na. Aalis. Ayos lang. Umalis na. Banatan. Hindi na kayo mag-ghost? Tayo. Pero, Pugos ako. Papagols tayo. Tara tol. Tatakpan na yung loadout. ako nga. Mark the buy station. We're not all here. Regroup the safe zone. Oh. Pagols tayo. Hindi nga sila masyadong nag-loot dito. Pumatay lang tong mga to. Oo, pumatay lang. Tapos umalis na. Mamatay tao pala yung mga yan. Naki-join lang pa rin. Naki-third party lang yung mga yan. Tayo pa ng pinanggalingan nila. Ako, yan yung gas pala. Makakuha tayo kaya nito. May kala. May kalawang na yan. Yung loadout natin. Tagal na dyan eh. Dito may namatay pa. Tara. P5 ko kung gusto niya. Yan, ba't Uy. may heli Nang doon? bumaba. May Ay, tol, meron dito. Meron na. tao. May tao. kakabala. Galing sa chopper. Oo. Baka nag-loadout eh. Tigs oh. Tapos, ayan, bumili sa shop. Nag-loadout Ayun, sila. Nag-load out sila, pre. Nag-load out. Tirahin na natin yan. Dito sabay ha. Pang busy pa sila. tayo mismo. Down. Nice. Dito yun. Nice one, tol. Ilan? Uy, nakita agad ako. Ching ako sa bahay. Ay, dito na sa bahay. Sorry. Isa lang yun nasa bahay. Basag. Ay, meron pa, tol. Dito sa may alaman, no? Putang ina, nagabang lang. Nakashot. What the fuck? Di ko nakita yun ah. Nasa may alaman lang yung isa. Nakadown yung kasama niya, binubuhay niya, pre. Eh, reset na ako. Sayang. Sige, tol. Tama yung scab dito. Sige. Sayang, oh. Sayang yun. Guys, may kasama ka na sa buhay. Kasama ko na sa buhay. Sabi ni Jigs. Oh. Guys, may kasama ka na sa buhay. Ugot? Tayo ng mga yan. Nabangan na. Nice one, yan. Ah, nataas naman. May loadout dyan, ah. Ing. Sa taas.
May pera dun sa ilalim ng loob ng treno. Taas. Taas. Ay! Puta, ba't Taas hindi ba, namatay? taas? Getal, abot pa naman yan. Yan na yung zone. Talong ka. Jump na lang yan. Problema yung last box. Kung saan pupunta. Sa gilid mo. Dami friends. Ay, Ay, pucha! tanga na, di maabot. Ayan. Naka! Hindi maabutan. Nasa Wala, hindi umabot tol. Sige, sige. Friends pa lang pala eh. pa sa downtown. Yun lang. Ah, Dito. Dito na ang ano. Ayun, parang dilo. Ah, wala pang. Oh, hindi loaded. Hindi bukas ang ba eh. Pa-chicken na ba kayo? Ayun, oh. Jace, Loob ng counter. Jigs. Tol, labas. Labas, tol. May PSH ka naman eh. Kaya yan. Thank you, the Brad. Daily flight. Idol Lodi. Idol Lodi. oh, yun na. Uy! Yun lang. Uy! Counted eh. Yan downtown. Yan ang hirap sa downtown eh. Ayoko nga din dyan. Putang yun. Taas baba. Warm up lang yan. So pa kami lads. Daily flight. Sina Jigs yata. Naghanap kasama. Oh, siya na jigs. Jigs si Case. Ang Diyan daw sa daily. Gising na, gumising na naman. sing na. Si Daily Flight. Tulog ka na, tol. Matulog ka na. Mid-blip lang, no? Bidlip lang yan. Kumain. Shout out, Daily Flight. Yun, daily fight. Baka sabihin na naman daylight to. Shortcut, ano? Si Jigs. Minsan Daylight. nasasabi niya daylight eh. Oo, tsaka si Papa Gren. Daylight. Boy, daylight. Daylight. Maganda rin yun, shortcut eh. Daylight. Kasi lang ang sa akala mo. Sino ba yung kasama natin kahapon? Si Titi na sa kalam. Oo. May mic na ba yun? Wala pa hanggang ngayon. Wala pa. Hanggang ngayon wala pa. Alala mo pa rin yun ha? Mahirap kasi pag walang mic eh. Wala na kasi kaming kasama kahapon. Isang oras kami naghintay. Hindi mo alam kung Parang solo flight lang ano. Mahirap pa lang mic pag naglalaro ka dito. nagpo-push na yung tatlo tapos siya naglulot. Oo. Minsan ako ganun eh. Mahirap yun. Pero naririnig naman yata tayo. Oh, naririnig O niya. narinig niya. Kaso nga lang, hindi siya makano talaga. Hindi mo alam gagawin niya eh. Yun na yung mga kasama namin pag wala na talaga kaming available na No player. choice. No choice. Pero yung si Mayor wala na yata, no pre? Sino mayor? Mayor, anong pangalan? Yes, Punik. Kasamang bata na lang. Punik, sis, Punik. Meron pa. Punik. Nandiyan Meron. pa? Hindi lang na pupunta sa stream ko na kasi palaging ano eh.
Pag may kasama na eh. Mamaya ka na ulit, spunik. Wala, ulit, ulit. Maingay din eh. Pagbalik nun, malakas na yun. Oo. Maingay. Hirap kasama. Eh sana kung ano. Saan tayo mga Lodi? Gas is closing on your position. Sige, dyan tayo, sige. Aga ko naman. Wait lang, pre. Abot pa Abot naman. din. Abot pa din naman. Nakalaban namin si ano dito dati eh. You know. Si Big Papa. Oh, loko ka. Ano? Namamaril ka, ha? Dapat. Kukunin niya yung scam. Yung stop. Kukunin niya, tol. Kukunin niya, tol. Ha? Bumaba, bumaba. Sige, Bob. Patay na natin yan. Ay, na-LC ako. Baril. Dami nila. Ay! Tangay na, down ko na yung Nagtulungan ka. Dalawa sila. Ganyan. Fight to earn redeployment. Pinatay ko yung isa, tol. Fight's ready. Yung kasama niya. Na-down ko na yung naka riot shield eh. Oh, yun nga. Tinuloyan ko na. Nice, Nandito pa rin, nice. nandito pa rin yung Eli. Hindi nakaalis. Basag yung driver. Nice. Naka, right shield, pre. Gago, ha? If you lose, Right shield ka pa, ha? Patay mo? One less Nice. scam, no? Oo, Ay, patay, buti hindi na nakuha. Nag-right shield ka. face off. Nice one. Jer, Balik. dito, Jer. Wait. Roger that. Nandito, pre. Kalaban sa harap niya. Kay Bogli, kay Bogli. Oo, tiya. Okay. Naku, wala akong bala. Nice one, tol. May isa pa bumaril sa akin, ah. Meron pa sa likod. Balik. Kuha muna ako ng baril ko. Ay, nag-reload. Putik. Ayun, oh. Ayan na sila. tol, Down. Nice one. Ay, buhayin ko lang siya. Baka, pre. Dito na ako, dito na ako. next objective located. Tayo ko. Isa pa. Down yung isa, down. Nice, Bog. Sige. Ay, may, ayun naman. Silip. Down. Bago ka, ah. Nandiyan pa? Nice, thank you. Nag-drone. Batted ako. Nice one. Saan yung gagong yan? Ang bala. Tara, Alam mo na ako dito. Sa loob, Scab na tayo. sa loob, tol. Love? Bala. Okay. Baka nung nagdodrone nandito, ha? Pag Renny. Dennis. Next objective located. Out. Enemy team is tracking your position. That's all. Uy. May, meron, tol. Ayan na sila, tol, ha? Yata. Nandiyan na. Ito, tol. Basag na yan. Ay, patay yung isa. Nice one. Meron pa isa. Sorry. Sorry. Sige lang, okay lang, tol. Punta dito, ah. Iya. Ay. Marig lang. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ping ako. Likod. Oh, shit. Sa likod. Ah, puta, late. Ikot yata, umikot. Kabila na siya. Ay. Nice. Oh, to para sa'yo. Oh. Ay, meron isa pa. Uy. Maklang. Walang iya, meron Namatay pa. tayo lahat. Pushing na yan. Isa.
Hindi. Armoring Plate up, lang. plate up. Tayo, nag-aabang. Dito. Be advised, your teammates got their ass kicked. There are Buhay Bili lang muna ako. dito, bili muna. Ah, Reset na lang, reset. Wala na. Buhay lang ako. na-wipe mo, tol? Hindi. May isa, May may isa isa. Yung sniper na isa. Ah, may isa pa? Sa taas yan. Tatakas na yung tatakas. Ito, no? Ah, loadout tayo. Nice, thank you, thank you. Tapping money. Copy, boss. Kunin mo na, pre. Kunin mo na. Thank you. Hunted pala ako. Manted Plate, pa, pre. Ayun. Kulang eh. To. Sa drone. Plates oh. Kunin ko yung plate. Kunin ko. Dak, kulang pa. Ito pa to. Sakto pala kay Wek. Okay. Time Kawek. Ay, DC. Kala ko. Hindi, nagdodrone siya. Nakadraw lang ako. Idol Gren. Loadout drop headed your way. Push natin ngayon yun. Oo. Na yun. Polluted dito. Push natin tong lokong to. Wala na yan dyan eh. Malis na. Di ko- So, umalis na yan? Sa drone na. Ang gabi yan? Ah, sige. Oh, bala. Meron ako ammunition. Yun! Nice. Oh, ito. Nice one, tol. Sige, bagsak mo, tol. Marking rally point. Dyan na siguro yun. Oh, UAV. Pwede tayo mag-UAV. First wave yata to eh. Daming pera. Ay, oo nga, no. First wave to. Ay, pala to. Perceive yan, tol. Mas. Patay tayo dyan. Baka layo-layo. Naku. Ah, pa naman sa sakyan. Nabot yan, nabot. Isang dangkal yung diferensya eh. Mas parachute na lang pag hindi umabot. Sa kamay to ah. Oy! Nag-revive dito. Dito pala. Wala pa yung bounty. Ayan, nandito na tayo. Nandiyan pala yung bounty. Nakatakot na daanan. Tumatawid na sila. Tumatawid. Ayan, umito siya, tol. Loadout drop headed your way. Ay, tang na. Sa'yo lang. Natin, nandun, no? Lapit. Nakibabog Oh, bogli. nasa ko. Yun oh. Sa labas lang, nasa labas. Ito lang. Ay, gago, meron. Ay, meron pa sa loob. Down. Meron kasama, tol. May kasama. Anak ng Ay, basag yun. Pinate lang ako. Down. Wipe. Saglit. Meron pa ba sa loob? Wala na. Wala na yata. Patay ko yung isa. Okay, nice. Pa ang puta. Pera, bili tayo. Selfie na tayo siguro. No? Dami pera. Saan Oo, ako ano? may loadout? Tara. Wala yung loadout ah. Uy, may nag-i-snipe. Saan? Ano bibili natin? Across the, ano eh. Down. UAV na lang. Selfie. Bigay sa selfie. Wala yung loadout ah. UAV. Friendly UAV overhead. Nag-UAV ako. Sa ano? Dami natin pera, pre, oh. Ah, bili ako. Ano, isa pa. Orange. UAV para, advance sana. Ito, tol. Ito.
So, may pera pa ako. Extra. Friendly UAV overhead. Iniwan ko yung Yan. pera doon, iniwan ko. Ito oh. Yan siya. Setting waypoint. Down yung nandun. Next one, next one. Ah, Bogli, may ah. kasama. Alam mo? Okay na ka na. Oh, cheese. Mamaya na lang to. May UAV ka? Kaya, meron na. Bakit ako nakakulang baril ko? Tangina, baril Kita na ka. ko. Ito oh, yung sa Down ano. natamaan. Down uli yung isa. Ano na. Left tayo. Ay, walang iya. Buhay. Ba't ayaw Mabubuhay mag-slide niya, dito? tol. Mabubuhay niya. Na, Ayan, oh. patay. Down na. Patay. Nandun na. Pero na Dito, meron dito. Sa may chopper na, no? Kaliwa tayo. Kaliwa tayo, kaliwa tayo, kaliwa. Masyado dyan. Kailangan ko nang lagyan ng grasa tong tuhod ko. Ang gras. Kaya nag-i-slide eh. Ayaw. Ayaw mo. Masyadong I-press mo mabagal. ng ano, 4 na beses. Enemy UAV overhead. Lagyan mo Yan. ng grasa, tol. Ayan. Minsan mayroon dito sa ilalim ng ano eh. Box. Mga nagtatago. Meron nga. Ano, red box. Red box nga. Red back nga. Does anyone need this? Hindi mo talaga, Der. Gasmas pa. Yan. Tangan yan mamaya. Request recon flyover. Up ko na. Get out. Gusto yun, sa'yo. Sige. Toasted na din sila. Roasted na yung mga yan. Does anyone need this? Objective is to eliminate the bounty target. Be advised, Ayun na. is bingo fuel. RTB for Wala ready. yun. I've got medical here. Sa taas pala. Sayang, selfie oh. Oo nga. Pa-down ka dyan, tapos kunin Ano? mo lang. Bounty target is down. Well done. Sana dalawa. Hindi na rin makukuha. Namatay pa ang bounty natin, ha? Ayos. PRT talaga. Tayo. Tara. Ingat tayo sa mga bundok, mga tagal. Ha? Wala nag-recon ng contract sa ano, no? Tatari, no? Does anyone need this? Body armor here. Actual dito. Si yata si Busy Wick yata daw. daw si Wick. Oh, Sayang. no. Kaya pa yung pera. Ganun. Ang dami mo pera, Jer. Oo nga no. Ate tayo. Got gas inbound. Safe zone relocated. Sana si Wick. Green siya. Ay ano. Orange. Hostile maneuvering. Yan pa siya eh. Busy yan. Enemy UAV overhead. Kaliwa tayo. Oh, cluster, pre. Kung wala, sino walang cluster sa inyo? Ako. Ay, busy nga siya. Pocha. Ay, yung binuksan ko kanina. Ako naman. Hindi. Ibang box na tol. Kunin mo na yan. Sige. Ka na. Sige. Si Bogli na parang. Sige, Jer. Marami kang pera, pare. Ito, iwanan ko. Iwanan mo yung iba, pare. Iwanan mo. In case lang. Ate kayo. Okay na. Tara. Bantayan lang natin to, baka may bibili dyan. Na-DC si Wick, oh. Hindi na tayo pwedeng sumubod. Pilipinas ba yan, si Wick, pre?
Nasa Dubai siya. Ah, Dubai. Sayang na ng Tencent. Bilhin natin kaya pre, baka bumalik siya. Pero mahal eh. 1 million. Mahal mahal. 1 million daw pag gantong na DC eh. Na DC siya eh. Bala kaya, extra bala. Gusto nyo bili akong extra bala? Wala na tayo paggagamitan o. UAV muna. Bili ako in case lang. Friendly UAV over. Hindi rin ako ng airstrike ko. Oo. Eh, sa hospital oh. Tayo kaya pwedeng mag-gano nito, mag-advance na tayo ng konti. Oh, merong box pa dito. Meron din sa hospital oh. Baka yung ibang kasama niyan, ghosted na eh. Ano, naglalaban sila. Ah, may kalaban sila no? Ay, hindi. Ayan oh, ano. pwede natin silang gatekeep pre. Bakit tong mga to? Ay, ito na nga. Shit. Sa baba natin pare. Sa baba. Unload sa green. Oh, patas na. Ay, na. natal oh. Allied cluster strike inbound. Target marked. Send it. Puta naman, ang sakit ng bala mo naman. Anak ng tete. Unloads. Nasa akin, Lod. Takbo, Jer. Dito, Jer. Oo, Uy, dali ako. dito pala. Yan. Sige lang, tuloy lang, Lods. Ano yung ano ko? Pwede pa. Pwede nating bilhin. Dito. Sabay. Uy! Ay, putang Sa yun baba. ang gagong to. Inabol ako ah. Enemy soldier incoming. Nice. Biglang dumami, oh. Biglang dumami yung kalaban. O, yan, oh. Nubos na niya, oh. Kaya, Isa pa, Jer, may isa pa. meron May bibili. Oh, malis. Gas is inbound. Jer, bili Uy! tayo, Jer. Ah, tayo na. Meron pa rito. Ang dami. Ay, sa taas pala yun. Ayo. Oo, nasa taas sila. Na-delay tayo dun sa sa dalawang nasa tower. Putang yun na naman. Ghosted, eh, no? Ay, puta naman mo to. Wala na complex. Bili ka na lang, plate ka na lang. Papatay nila Uy! ako dito to. Ay, putang ina! Naabot. Oo nga, ang dami, Ang dami, Chinese, oh. Chinese, tol. They catch those. Bakay. Naka-online na siya na. Ay, nawala si... Pwede natin isali si Daily. Wala na ba siya? Si Wala na si Beck. Ay, nawala siya na. Si... Uh, Si Carlisle. wala. Oo nga, no? Nag-ani. Nag-play again siguro. Try natin mag-join sa kanya. Kay Carlisle. Yo. Nangyari.
Pre, ikaw kaya mag-ano? Ikaw mag-ghost kaya, pre? Okay, Lods. Okay lang. Ayaw ko sa... Hindi mo Tatalo nare-receive ako sa'yo, kanina yung ano ko? tatalo. Invite ko. Hindi, tol eh. Oo. Sige, sige, sige. Leave muna ako. Dali kami sa'yo para ano tayo. Sige, sige. Sige. Yun. Wala na si Wek, ano? Si Wek. Wala. Si Wek ba? Busy, nag-busy. O si Daily, sino kasama niya? Pare, sino Jigs na? Papa Granny daw, kasama. Dalawa sila. So, try ko to. Isa. Sige, sige lang. Sunny. Ayos din maglaro si Wek eh, no? Oh. Malupit din eh, no? Sayang, puta. Tayo dun Ay, yung mga tourist. galing hospital. Not joinable lahat ah. In-game lahat ah. Yung mga halos. Reuse muna kung gusto nyo. Yes muna tayo. Habang Sige, ano. sige muna tol, sige tol. Sino? Sige lang, sige lang. Ikaw, hindi ka ba nag-yose dyan? Drugs lang tayo, drugs lang. Ay, ganun. Sabi ko Joke lang. Bad yan. Alak lang ako, alak. Ikaw nag-yosi ka? Hindi, hindi. Pulutan lang ako. Pulutan din ako. Hindi na uso mas sa inyo dyan, no, Jer? Sa ibang state, pero ako nagmamas pa rin ako kasi hindi pa ako nag-vaccine eh. Matatakot Hindi pa ka ako pa eh. nagpa-vaccine? May side effects. Hintay ko muna ng ano. Mga 1 buwan pa. Pag may bayad na. no? Kung may bayad na, oh. Kaya pag may bayad na. Yung mga nag-vaccine, pwede na silang ano eh. Pero may mga balita eh. Ang daming... Jer, nagdaming nga basag na kotse dito kapon. Puta. Ano yan? Bakit? Nag-hailstorm pre, mulan ng mga... Yelo? Ano? Yelo na bilog-bilog na parang bola ng tennis. Ah, yung hail? Yung inong Oo, yan. pre. Tangina, basag lahat ng mga kotse. UP lahat. Naku po, ang daming nadala dito. Shit. Yung sasakyan ba? Insurance. Hindi, sa amin, nandito sa ano eh, Garahe. garahe. Yung mga nasa ano talaga, oo. Sa street. Oo, nak ng tetek, ang dami. Pataling kina Dexter, di ba? Ang lalaki ng mga yelo pare, ngayon lang nangyari yun. Ice Cube na. Tangina, bola nga ng tennis eh. Tangin na mas malaki pa. Ang lalaki pre, sobra. Talagang pag tinamaan ng coach mo, yupe, basag ang salamin, talaga. Eh, dito ang mahal ng insurance pre, tsaka mga pakabit ng ano, paayos ng mga ganyan. Lugi, no? Sabi mo. Lugi ang insurance. Oo pre, mas okay pang bumili ka na ng bago tapos pa-insured mo na lang. Kaysa sa yung mga yupe paggawa mo, salamin. Pag total wreck, yanin lang ano yan. Oo, tsaka Yung yung mga insurance. nasa mall, yung mga nasa labas na kotse. Anak ng teteng. Basag lahat ng salamin, yupi-yupi yung mga kotse. Biglaan lang to, lang init, tapos biglang nagdilim.
Pati sa kanila, Dexter, eh. Ganun nangyari, eh. Ano ka ng teteng? Saan tayo? Hindi na alam mo nangyayari sa mundo. Ah, sige, doon na lang, doon na lang. Ah, sige, dyan. Doon sa, ano, mill base, mill base, mill base. Painit tayo, painit tayo. May kasabay. Hoy, may kasabay tayo. Init. On fire. Bounty contract marked. Objective is to eliminate the bounty target. Eliminate all targets Ba, in no? the AO. Nasa taas pa to. Tanga yan, dami rito. Ang dami dyan, pre. Ay, putang ina ka! May kasama pala! Putang ina! Uy! Nalate tayo, nalate. Tang, inang yan. Patay sanang kasama niya eh. Your teammate is Na-save pa niya? fight for a chance to redeploy. Your teammate has Meron dyan, sa Sayang, dalawa na yan, sayang. dyan. survived and earned some respect. Alam mo, mag-isa. Tayo din ako. Tangina mo. Tangina mo. Nakakayaw ka. Magnum. You return to the front line. If you lose, you're done here. Oo nga, magnum na yan. Sort them out or It, capture the ito, objective. LMG. That's right. Iba talaga si Jer. Malakas talaga si Boss Jer. Nakakachamba ako palagi. Kaya mahirap magpa-trenotate dito. Magpa... O yun. Nakita ko ng ano. Ay, puta! They're asking. They're RTB at this time. Kachamba tayo ng ano. Uy, nawala. May kumuha na. Wala nga siguro. May tao Nagdo-drone dyan? tayo. Tao dyan? Oo. Nagdo-drone eh. Ito na lang ako. Uy. Dead din. Pati salamin ng mall, basag. Kaya? Oo. Basag lahat yan. Parang mayroon ah. Boom. Kaya yan, tol. Kasi meron. Meron nga. Yun nga. Tiwala lang, Jer. Tiwala lang. Gas is moving. Ba't there? Ibat, Jer. Ibat na. Strike planted. Ang hirap pa naman ito. Meron din dyan. Uy! Downtown na lang talaga pag-asa mo. Ayan, diluted. Uy! Ay! What the fuck? Lost that one, but we'll come back stronger next time. Dali. Wait. Wait na ano? Peter. Peter yan, pare. Peter yan. Peter yun. Hacker yun. Peter yan. Peter yan, pare. Peter. Ikaw, Mogs, pare. Ikaw. Ayan siya. Double check natin. Lead namin isa, Papa Granny. Sali ka? Ah, invite kita.
Let's go. Danny. Namin isa. Tara na. Invite na kita. Ba't kami sa'yo? Ba't po kami? Oh. Alots. Invite na kita eh. Charge yung tablet hindi ginagamit oh. Reloads. Accept. Ok. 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 Ay, okay pala yan. Okay. Oh, pabuhat. Narinig mo ako? Ah, dinig ka. Ulog na ba sila? Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Warm-up's done. Time to kick this off. Go. Tercero. Ah, Yan ba Nyard? Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Lo. Oy. Yo. one team. Late ako. Sorry. Oh, AFK siya no? Dito. Si Carl. Yan na. Eh, sumiguro na. Humabol. Papa Gwen! Good morning! Ano po? Uy, may
medyo balay. Nagsampay pa, nagsampay. Kaya atang kalaban eh. Sumabay eh. Meron. Meron, one team. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ayan ah. Lalabanan ba nila tayo? Ito na si Papa Gren. Nandun na Wala si yung Papa bounty Gren. Uy! Yan na. Dito. Ay, Paano tawag ba na ito? shotgun? Shotgun? Ayun na. This is the Gulag. Dami naman nila, tatlo. Walang nga. Sorry boys, napalayo ko eh. Sino yan? Isa rin sa Kuha ka namatay. na ng contract. Papak. May bounty pa tayo eh. Fight's begun. You can practice your aim while you wait. Bro. An effective way to get inside their May heads. bounty tayo. Kaya. Ay, abot ka pa ba rito? Saan? Sa inyo? Promenade, Scabby. Nako, hindi na tol. Pay attention. Pababa na ako. Get yourself sorted. You're up next. Wala, di mabot. Be advised, your teammate got their arse kicked. They're RTB at this time. Magnum naman. Tangina, looted. Win here and you return to the front Looted line. Pinapakyo ko yung ano eh. Ito, nandito sila. Sort them out or capture the objective. Walang nga, may mga baril na. Little worse for wear. You're heading back to base. Talo. It's not over yet. Your team can still buy your release. May sakyan pa. Paking tayo, paking. Ayun, Turn on that slide. may bumabaril sa akin. Nakasasakyan. Hostile maneuvering. Try ko downtown ah. Sige, tol. Sige. Salamat Lorenzo Maramara for the follow. Uy, si ano? Master Doobie. Lorenzo ba yan? Alam ko pangalan niya eh. Lorenzo. Master Doobie. Shout out. Ano, wala nang kapera-pera pa. Everyone to the safe zone now. Yung kapera-pera, boys. Ito, dito, try natin dito. Yun. Ako nabibili sa dalawa. Ayun, nice one. Salamat sa pabuhay, Mayor. Salamat po sa buhay, Mayor. Man, Salamat sa pangalawang buhay. Saan tayo? Babagsak. yeah. Next objective located. Sa downtown tayo ulit. Ah. Downtown natin. Punta na ako dyan sa inyo. May tao dyan sa malaking tore eh. Meron nga tol, meron Objective tol. located.
Pwede yan na tayo mag-loadout. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Pwede na. Saan tayo? Pwede na, pwede na. Ayan, sabay. Loob sa loob. Anyone need this? Vendor here if you need equipment. Enemy vehicle! UAV overhead. Ay, magsusupply ka. Ay, hindi. Bomba, bomba. Sa akin. Ayun na, puting. Oh, tangin na mo. Sayang. Meron pa isa bro. nakita niyo ako dyan? Andiyan na. Big Papa. Lang. Tewag na, okay na. Nandito sa akin. Your teammate has entered the gulag. Sir, may kalaban. Ay, stop. Magnum na naman ang puta. Uy, salamat. 100 stars, idol. Wow. Idol. Ito, si ano? Idol Master Doby. Salamat sa 1 million stars. Nice one. Iba na talaga si Jer ngayon. Ay, 1,000 stars pala, 1,000. Nice one. Nice, ang lakas mo Jer. Malakas magpabuhat lang, sir. Lakas ni... Naka-chicken sila, Jigs. Ano, all? Naka-chicken si Jigs. Nakainggit. Ito na rin sa atin. Chicken na rin tayo. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy dropping into the AO. In their sight. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Low, low. Game. Eh, yo. Try natin ulit, Boneyard. Sige. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. I'll take one step Yard, bong yard. Eliminate all targets in the AO. Nasa taas. Let's get it done.
down. Well done. Oh, nice one. Libre. Very nice. Very nice. Hindi tayo mag-loadout. Ah, hindi pa. Very nice. May armor box ako dito. Ate boss. Loadout. Ay, loob. On the base mission. Ayan na. Sige, sige, sige. Uy, sino yun? Ako, parang di na magamit. Nagpaputok. Here. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Yun. Ay, nailapag ko yung armor, Tor. Sige lang, tol. Loadout na rin sa kabila. Tara. Ang kabila. Sa... Oh, UAV. Tara. Ah, dito? Oo. Ayun, no? Hostile maneuvering. Tank na natin. Bili kayo Left and UAV. right. Sige, tol. Antayin natin siya, no? Ayun na. Kita agad ako. Be overhead. Be advised. Enemy precision airstrike inbound. Nandiyan lang sila, Jar, ha? Pushing sila, pushing. Down, down. Down. Gas is closing in. Eh, nakadown ang isa nila. Wala nang buhay na sa baba. Puntahan nyo na, bro. Uy! Carl, I'm safe here, bro. Dali mo. Sige, patay ko lang Nice to. one. Nice. Okay. Pabaka, pare. Ay, tangin na. Pumunta sa taas. Moving. Ay, nakatakas, ha? Ayun, meron pa. Meron pang isa. Asa ba to? Meron yata rito. Nandito, pre. Nandito. Ay, nasa taas. Hostile maneuvering. Down na. Push nyo na, pre. Push nyo sa taas. Down na, naka-down na. Ay, nahil. Ay. Nako na, May nahil. selfie. Nice, patay. Patay siya, tol. Nice one. Patakas yung isa. Sa bundok. Patakas yung isa, ha? May orange. Pero tumakbo na siguro yun. Ano doon pa? Doon, oh. Contact. Nandiyan pa. Okay, tara. Open, nasa open. Ay, putang galing naman yun. Enemies in the area. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ito, may Oh, gulat balik. yan. Tango. Uy! Ang Yeah. inang yan. Okay na. Meron pa dito.
Ang inang yan. Gago. Ang dami ulit nila. Uy, putang ina, dahil ang dami nila. Oo nga eh. One Pang shot. team yata to. Ang dami nila, oh. Ito yung isa. Gren, ito, Gren, Papa Gren, ito. Magtatago lang sa likod ng tren. Nasa loob. Tangin Ay, na nako. tinuluyan pa ako nung sa likod, pre. Deploy. You have to wait for your turn. Ay, nako, po. Kaya nyo na. Nakabalik sila, galing gulag. Kado, nalita ko. Sige lang. Mas lang. Okay lang yun, okay. Pwede bumalik? Sige lang. Pwede, Pwede, Take na rito. pre, pwede. Safe na dyan, balik na. Sasakyan, no? Eh, nadali pa ako nung isa. Oo. Biglang dumami ano. Oo, biglang dumami. Patay ko yung isa naman, yung Reaper eh. Siya na naman ulit. Yun, baka walang kalaban. Gulag Tol, winner. auto. Win here and you return to the front line. You lose Makulit the ka. fight. Ay, nako po. Time to earn your freedom, soldier. Ay, galing sa red door. Ay, puta, ina, tol, gas. Patay. Yabo tayo dyan. Nasa base lang, Jar. Ay, namatay. Ah, dali ako. Lang talaga. Your team can still buy you back if they have the cash. Kunin natin sasakyan. Nabot kayo ng gas? Naku, Nabot. hindi pala makakakuha ng ano. Hindi ko makakuha yung loadout. Ayun, may loadout dito. Ang dami. Hey. Dalawa. Talas talaga. Takas na, Papa Gren. Kunin ko na lang tong scab na to, pare, ha? Go. Ay, puta, meron. May tao. Tawag na, wala. Tangina, may tao doon. Shoot yung ano mo, UAV tawag mo, yan. ano, bro. Ito. Pwede natin kunin to. Dapat nga pinap ko na eh, no? Hindi lutad, tol. Ora, hindi nga. Yun lang. Okay lang, gusto ko lang. May narinig ako to, laso. Laso tol. Akin yan, ah. Yun, pwede na bumuhay, pre. Buy station. Mas gusto ko pa ito nila, ano. Naku, nandun ang buy station sa likod. Aid station marked. Galing nila kaya ba? Aid station Pwede rin sa harap. Tarap na lang, tol. Uy, may bumabaril doon, no? Gunshot dito, oh. tracking contract objective. Meron Yan, oh. nga, tol. Meron nga. Wala na. Doon na lang kay Papa Gren na lang. Papa Gren! Coming ako dyan. Ito na lang tayo. Lucky drop. Kaya dalawa. Thank you. Tol, money. Ah, ito lang.
can drive. Tara. Salamat mga idol sa pagbuhat. Next objective located. Hindi ba natin yan? Katakot sa downtown. Next objective located. Enemy UAV overhead. Looted, Jer, ah. Oh? Shit. Looted dito. Looted dito. Baril. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Yan. Uy, pwede tayong loadout, to. Saan tayo pwede mag-loadout? Naku po, delikado nitong dito natin. Yung buy station na to. Malis na sila. Umalis na dyan. Paluted dito ah. Oo. Akin. Oh, tara, tara. Kaya na. Ay, meron, meron. Meron sniper, pre! Sniper! Utang na, may sniper sa fire station na. Na ano tayo, meron silang... Pwede natin buhayan si ano. Meron Wala. dyan sa fire station. Huwag tayong pupunta dyan, pre. May tao, may tao, may tao. Oh, push left tayo lang. Here if you need equipment. Ah, sa left, ha? Ah, meron din? Mark the target. Ayan, nag-i-snipe siya. Oh. Pautang Sniper nga. na, sa fire station. May sniper dyan, tol. Tayo rito. Pasok tayo rito. Gatekeep tayo ah. Oo, gatekeep tayo dito ng mga to. Right na lang tayo. Ayun. Paluted dito. Palit. Loadout, no? Loadout nila. Dami oh. Ayun, oh. Putang na. Nasasapulin ko lang. Tayo rito. Saan saan? Gas is closing in. Tama Right, lang right tayo. window Right, to eh. right, right. Right, bro. Right. May loadout. Mag-break na lang tayo, mag-break tayo, pre. Para, Tayo dumaan dito. Tayo dumaan. There's my train. hindi, dito sa baba. Yan, yan. Hindi tayo naka-loadout eh. Panther here if you need Natin bilhin si ano dyan. Tara. Load out, oh, load out. Yun, no? Yung baril to. Asbal. Mas maganda yun. Tsaka. Yun. Nakakilo. Nakapulo ka loadout? Oo. Gusto mo ng asbal? Sa'yo yung asbal. Ayos lang, ayos lang. Jer. Ayaw mo? Sure. Hindi, ito. Gamitin mo to para ayos din. Got gas moving in. Yeah. assault Yan. Okay yan, tol. Parang shotgun ah. Hindi, maganda yan. Totoo, Magandang baril yan. totoo, Peg. Location marked. Move up. Bumili, Eh, bumili. May truck pa sa likod, ha? May truck sa likod. May truck sa likod. Jer, sa likod natin, truck. Sige, ayos lang yan. Ilalayo siya. Tol, sa mark ko, ha? Isang truck. Ito meron sa buy station? Hindi ko na siya. Pinitin mo na, Jer. Oh, meron, Jer. Meron dyan. Enemy UAV overhead. Uy, Naku, si Pag rin nadali. hindi ko pa napatay. Down dalawa. Dalawa. At tangin lang yan. Nadali ako nang nasa likod. They'll fight for a chance to redeploy. Wow. Tangina. Wow. May sniper pala sa malayo. Oo, yung nasa truck kanina. Uy, Papagran, may bulag ka pa.
You know? Nice one. You know. Paano namatay yun? Ay, MK siya. Magic. Anybody need this? Hindi, walang mic, tol. Walang mic. Wala ba ako, Mike? Ayun. Kanina. Yan, okay Tapos na na. yung king. Kanina, wala. 4 na yan. Tapos yung king. Ayan na, nagsibalikan ng mga gago. Your teammate. Takas na, Papa Grand. Papa Grand. Helicopter here. Disregard that. Light vehicle here. Ay, kinuha din yung chopper. Habulin ka nila. Habulin Punta ka. ka sa ilalim ng prison. Ah, shit. Eh, hindi sila umabol. Ayan, oh. Hoy, may tulo. King din yan. Ang dami dyan, pre. Matay yung king. Rampa. Bike. Oh, mabubuhay na po sila. Salamat po, Mayor. Salamat po sa pag-atras sa bante. Sana po mabuhay. Sana po walang sumugod. Atras sa bante lang. 10 seconds. Yan na po. May bumabaril na po. Atras sa Vacation, bante. vacation. Yan. Load out, Load load out. Salamat po, Thank you Idol. po, Mayor. Mayor. Idol ni Mayor. Idol Lodi. Mayor. Idol Drop na Lodi. po kayo rito. Sa lahat ng gusto nyo. Salamat po. Salamat po, Mayor. Po, ang share ko. Bro, po yung pera na yan. Ito ang bundle ng armor, bro. Loadout drop headed your way. Ilan? Ammunition. Ay, kala ko dito. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Take that item. Kombinasyon. Yan. Salamat po. Armor po, Plate armor. Armor po, Mayor. Loadout drop Salamat po, Mayor. Tengi po, Mayor. Grazie po. Ano ba? UAV overhead. Ano ba isa? Yun. Oh, Salamat Let's po. go. We're back. ghost na po ba kayo? Nag-ghost na kayo? Ghosted Di po pa. ako. Spotted a care package. Ghosted po ako.
Post ko kasi puro Sa mga kutsilyo eh. pictures, nandun pa. Sniper po! Sniper! Oy, sniper, Saan, saan? sniper, mga kaibigan. Ayan po, Ah, Doon sa nakaping. pinanggalingan Left side, po. left side. Pinanggalingan po Right ni side Papa na lang tayo. Granny. Eto siya, nandito sa batuan. Tayo muna natin mag-parachute meron. yung mga yan. Ba? Tara na. Pabogli. Iwan pala ako. Iniwan Iwan tayo, pala ako. iniwan tayo, iniwan din ako. Okay, may mag-parachute dyan sa ano. Oh, Takas tayo, takas tayo. Ayos pala tong Habulin tayo daanan. nasa likod natin. Uy, may bumangga. Aksidente dito. May loadout tayo sa taas, pwede tayong pag-ghost doon. No? oh, dito na ako Pre. sa bush. Saan ba to? Yung mga umabol sa atin nandyan ha. Umabol pa rin yung mga yon. Ay! Ito po! Tara na po! Ay, wait niyo po! Matay po ako. Di na alis si Papa Gren oh. Gas is inbound. Marking new safe zone. Hoy, Wala mabaril. silang ano? Net. Sabay lang natin ng gas, pre. Sabay lang natin ng gas. Baba tayo. Expose tayo dyan. Kababa ka, Jer. Complete. Wala man lang place yung mga yun. Wala eh. Ay, tatlo lang din eh. Yan oh. Setting waypoint. Huwag nyo engage. Ah, wag. Tayo muna sila maglaban-laban. Wag nyo banatan, tol. Hoy, Jer, kaliwa mo, Jer. Ito na, Kaliwa mo, tara. Hoy, Jer. Ayun. Ang Uy, meron pa! Ah, meron pa po! Patay mo yun, Jer. Nice one po. Kunin mo yung place, Jer. Wala ka ng place, bro. Tara, pa tayo. Uubo po. Plate. Hingi po ako. Jer, Umubo kumuha po ka ako. plates. May Naku, umuubo sayang pa. ang plate. Ay, yung gas mask. Place ka. Okay lang yan. Yung taasan natin. Naipit Baka wala yata na. tayo, ah. Sak. Naku, Nalipit tayo, nadali pre. tayo, pre, ng gas. Dito. Putangin namin. Akyat. Abot kayo. Abot yan. Oh, putangin na. Yun lang. Kaya yan. Nasa taas natin sila pa, Bogli. Nasa taas lang sila. Ganda pala ng exposition nito. Pero Putangin pa sa na. likod nyo. Meron sa likod. Putangin Ikutan nyo. Nasa taas sila. Pinali tayo. Utang nakita ako, shit. Uy, Sayang, oh. Third lang tayo. Nakita. sayang warm up lang yan. Ang dami na nakapwesto. Dami na nakapwesto. Less than 5 to go. Bring home the win. Ganda ng pwesto nila. Ang ganda ng pwesto nila. Puta. Nandiyan na ako, nandiyan ako. Sa taas. Gago. Namatay din sila. Talo. Hoy, Ano pa sila, oh? Nilagpasan mo pala. Kala ko nilagpasan, natapusin. Uy, manunuan. Panalo na sila. Panalo. Okay mga tol. Kakain na kami tol. Thank you sa inyo. Sige, Ano GG, ulit? GG. JJ tol. Okay. Okay. Palaro. Jer, laro ka pa? Laro pa ako. Ako rin. Papa Bogli. Laro. Ay. Puro babae ito ah. Kasi ano.
Bet tayo isa. Dali, may invite ako. Yung kasi yung pangit dun sa mga pataas eh, no? Oo, Daanan ng hindi mo alam. sa kanila pa yung circle eh. Buti kung sa atin, okay pa. Kung hindi tayo umubo, hindi nila alam na nandun tayo. Ano tayo? Na-delay yung pag-move natin dahil sa ano, sa kalaban natin sa likod. Dalawang grupo pala na nandun sa side. At tatlong pusa. At tatlong pusa o taing pusa? We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping in. They're lighting me up. Enemy dropping into the AO. Ay, sayang. Warm up done. Rotating side. Let's go. Any inebog? Oo. Let's go. Tulaliwang bansa rin kakayalong ta. Battle Royale. Ay, sorry. Alright, soldier. Mark a drop point for you. Sige, Saan tayo? sa US, oh. You've got gas close Ay, doon? to the farm. Okay, Sige, dyan na lang. Firm basis. I'll think. Pelikan muna ba yung inebog? Ha? Pelikan mo. Oo. Ako ata may alam na ba yun? Ayan, abe, ewan mo lang din just feeling. Oo. Alright, lads, let's get That's it done. chilling. That's chilling. May tauli ko. Daw, mo pelikan, papalit ko. Oh, pelitan ako. Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Oo, nakita. Dry. Contact! Putang ina nga, gagi. Hindi bumaba sa akin. Nabuhay sa gulo. Your teammate has entered the gulag. Surviving Sa building na to? Ilan yan? Fire station. Oh, sa building na yan. Che- Enemy launched Marami dun. advanced UAV. We're exposed. Parang galing yan ng ano, ng Red Door. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Wala ako nakita ng pera. Gago. Kulit ka ha. Patay mo? Oo. Sinini-share ko eh. Nice. Nasa taas siya? Oo, yung pumatay kay ano. Katambay lang. Nanalo lang. Got gas moving in. Doon sa Marco, sa ano, police. Teammate redeploying to the AO. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Time's up. Objective failed. Ay, dalawa? Nandiyan na sila? Overhead. Oo. Dahil niya. Your teammate has entered the gulag. Regroup in a safe Surviving zone. earns them Buhayin, redeployment. buhayin ko lang isa. Enemy kilo. Advance here if you need equipment. Matay yan. Pa dito. Ito nga dito. Enemy UAV overhead. Kuha mo na. Baba. Ay! May paro, mag-scab na ka mo promenade. Eh, kaya ping eh. Return to the front line. You lose, your fight is over. Alam niya pala nandun ako. Time to earn your freedom, soldier. Uy! We're bringing you home. Uy, galing naman nun. Your team will back if they have the cash. Nasa harapan ko na pala. Or marking na ka. Most wanted contract marked. Let's head to that vehicle. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs.
Makasali ka kayo, no? Dalawa. Dalawa yung loadout, dalawa. Hoy! Diyan, nandyan. Right side, right side. Hmm. Feeling ko karelite ang loadout. Tuloy ka relay lang ngayon mo. Ay, may bumuhay dito. Ayun, no, plate, oh. Bumuhay sabay. Plate, oh. Plate. Danabog ko po siya ako. Sana mayari yan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yo. Salamat po. Try ko to. Uy, tao sa taas ko. Uy. Uy. Bilang building lang pala po. Yan. Buhay pa. Losing ground. Ay, bumutok ka. Ay, ba't sumobra pa ang pucha? Huwag reset mo. Oh. Supply box marked. Nice. Ay, Red Door. Contract update. New objective identified. Saan? Palang exit to. Tangan na nga. Kaya ko dito. Magpapanik ka mata. New objective identified. Layo, tol. Saan ang ano? Yata yung kalaban eh. Tracking contract objective. Dami. Ha? Bilhin na lang natin sila. Ang dami, oh. Ang dami. Enemies in the area! Enemies in the area! Mark the buy station. Ito, gusto. Ikaw na muna kumausap. Naglalaro pa ako. Bumuhay. November station. Vendor Mark the buy here if you need station. equipment.
failed. Objectives out of range. Kunin mo na yung supply run, Jer. Malay mo, dito lang. Saan? Meron? Wala dito. Akyat. Saan? Nasa taas? Out. King kaya ako ulit. Does anyone need this? Enemy UAV overhead. King ako ulit. Okay pa, no? Your teammate has Yate. been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Time pera eh. Gas is closing. Get to the new safe zone. I'll drive. Oh, loadout na. Body armor here. Ah, may tao. Contact! Down. Enemy Line UAV na yan. overhead. I'll drive. I'll take the wheel. Bakit buha pera ko? Oh, bumuhay sa ano? Carnival. Kalaban dyan sa may Ferris wheel. Sige lang, takbo lang. Kalaban dun sa may ano eh. Uy, ang dami! Tangin na, sa tapat ko. Ito nga eh. Ang dami pala. Fuck you. Failed. Teammate returned. Kaliwa tayo, Jer. Pakaliwa tayo. Bro, tara. Gas is inbound. Makakasalubong natin dito. Tear gas out! Huwag muna, Jer. Get to the safe zone. Plating up. Bili ako, Jer. Ay, may base station pala. Sorry. Akong gas mask. Bilisan mo, Jer. Mamatay ka. Kaya? Kaya. Kaliwa na lang tayo. Gawin natin yung train na cover. Looted ang train. Tayo sa train na konti. Looted. Pumatay Oh, sa shit. akin eh. Ako, ang galing naman nun. Oh, parang hacker to ah. Parang hacker yun, nasa building na yun. Ah, shit. Parang hacker yung mga yan nandyan. Yung isa yung naka-rocket launcher. Solid. Tracking contractor. Tayo.
Yan sila. Nice. Gatid ng fortress. Pero, Yan. uy! Ay! Naka-plate up. Naka-plate up pa naman, di ba? Oh, naka-plate top. Ulo. Kaya ata yung hacker na yan. Ay, naka. Tao. Ano daw sabi naman mo? What is going on, people? Who the hell are you? Welcome. Just checking out the reef, doing some maintenance, taking care of it per usual, you know? Figured I'd do a little update for you guys. And if you don't know, I'm Tyler Nolan. Welcome to freaking show. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AR. Enough practice. Time for the real thing. California love. Battle Royale. Kakan. Another drop point for your team, soldier. Gas is Chicken na to. suggest you get moving. Oh, ulam namin chicken. Yun. Sana all. Tinola. Oo, tinola. Malamig ang panahon. Bukas sa amin, tinola. Siguro. Does anyone need this? May sipon ako eh. Kahit walang sipon. Di mo matitikman, di ba? Yun lang. Pero masarap, mainit. Tapos Dahil dito papaya. sa mga dito.
Game ko muna to, Jeff. Ah, sige, sige. Luto muna, luto. May LMG, konti lang bala. Binibigay. Mayroon akong balabak. Mayroon na lang, no? Okay, mami. Bounty target is down. Well done. Oh, tara, load out. Walang buy. Ito, dito. Para malot din natin. Tara, tara. Di pa looted lahat ta. That's expired. Ang pera. Agad ah. Advance si Papa Granny oh. Friendly loadout. Rocky system deployed. Lots of cash here. Ito, may bala ko. Rocky system deployed. Nahulog pa ang puta. Dropping into the AO. Tapan. Pa Down, napatay. down, down. Down, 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 down. Nice. Friendly UAV over. Oh, ang dami. Ang dami pala. Oo. Sakyan pa. Ano lang ako. Meron dito, ah. Hostile maneuvering. Down, papa. Down, down. Andito na yung ibang kasama. Enemies in the area. Blue. Enemies in the area. Disregard blast. Moving. Moving. Enemies in the area. Enemies in the area. Enemies in the area. Yes. Ay, shit. Sorry. Dyan. Ay, tara na. Papa baby boat. Down. Dalawa yata yan bro ah. Enemies dropping into the AO. Doon yung isa rito. Wala na dito. Pakbo siguro. UAV sana, no? Loot ka. Ay, dalawa. Ano, 103. East. Pakbo sila sa east. 103. Is dito. Open. Nasa open na siguro kung tumatakbo yun. Wala na eh. Sila? Punta siguro dito. Moving. Loot tayo. Uy, meron dito. Meron pa dito. Doon. Kay Papa Granny daw. Hello? Ito, dito, labas. Pwede tabi mo. Utang inang yan. Kan pa ako. Bitch ko. Hello. Nice. Oh, sabi-sabi na, oh. Walang plates ko. Baby boat. Labang Kunin plates sa natin mga yan, pinatay baka nyo. malapit lang. Yan, sir, bridge bag. Ah, ito plate to. Sorry. Oy, meron nagbasagan dito. Hostile maneuvering. Time's running out. Dyan, bro. Target area. Kaya sa live ping. Bakbo pa ganyan, no? Setting waypoint. Green ba? Set.
Kayo ba yan? Sino may ano? Ano na, wala tayo UAV kasi. Ayun na, King. Saan? Mover. Bangan na lang natin dito. Para right. Papasok na yan, papasok na yan. Kukunin niya to. Let's head to that vehicle. Tuwing ko kayo. Kapulin na. O, eto. Copy. Transport. I'll drive. Parang may... Mabaril sa Napatay kanya. siya. Bumaril sa kanya. Mabaril nga sa kanya eh. Pasok tayo. Kakasagupan natin yung pumatay sa kanya. Ayan o. Uy, ang bilis ng circle. Matay sila. Sakay kayo, ang bilis ng circle bro. Ayan na. Sige, sige. Crossing system deployed. Nasa ligaw ako na. Ha? Dapat. Nasa ligaw. Dapat. Oo. Hintay ko nga. Baka bibili yan dito. Ay, nakamotor. Palagan na lang. Nakamotor, nakamotor. Ayan. Wala ko no. Pagkasin sa baba. Loadout drop on the way. Meron sa baba. Ayan na. Reload tayo. Muna tayo. Safe zone located. Ilan? Ako may kalaban dyan. Ito lang. Wala. Meron. Affirmative. Never mind. Sa taas, nasa taas. Airstrike kayo. Come on, Jer, bre. Disregard last. Moving. Dalawa. Area. Ba natin o hindi? Tara pare, dalawa tayo. Claymore na Ano, Claymore. abangan nyo pre, baka tatalo na. Sige. Claymore Dito. na Claymore. Ako maka-loadout. Claymore sila no, boss. Nandito sa akin yung, nandito sa akin. Abang lang sa'yo dyan pare, sa pinto. Nakabang sa'yo sa pinto. Sa pinto ko. Oh, sa pinto mo nakabang. Takot ako ng isa. Nice. Done one. Oh, Nice. wipe. Lakas nyo. Bounty contract marked. Bulager oh. Waypoint marked. Move. Nasa Ari. Bounty target identified. Alam. Slot the bastard. Hindi, nasa baba to.
Ulaga. Dala lang, walang loadout. Yung pumatay. Cool. Meron pa. Paa mo. Meron pa. Saka may isa pa. Dyan, doon ulit. Oo, dun ulit. Ayun o, ayun o. Likod. Isang. Hostile maneuvering. Kaya't dalawa pala sila. May sniper, may Sniper, sniper. sniper. Nice. Nice one, bro. Isa pa, boy pa yung sniper, bro. Ano yan? Jer, puta. Meron pa? Oo, may buhay pa yata yung sniper. O, pinatay nyo na. Wipe na yung ano eh. Ibang team na naman yan. Wipe na. Wala yung loadout. Wala yung Saan yun Napatay, napatay? Jer. Dito. loadout dito ako. Yung isa sa may ano, sa may bato dito. Bala nila. Kailangan ko rin ng plato. Oh, ito meron ako. Pa extra. Paki-drop na lang. Karin tol, pengi ako. Para meron ba dito? Ano to? Nakatrack to? Bounty. Jer. Anyone use fire? Sige. Closing in. Relocating. Papunta sa atin yung bounty na kuya. Ay, huwag pamunta sa atin. Target spotted. Moving. King. Wala siyang kalam-alam. Copy that. Be advised. Friendly precision air. Dito sa boy ko lang yung sasakay na. Naglep. Stand. Tara, pasok tayo. Ay. Patay muna natin Tara. yung tapos pasok na. You eliminated the most Okay. wanted target. Good job. Dami Dami natin natin pera. Tigi-isa tayong loadout. Ya. Mark the buy station. Toasted na ako eh. Toasted na kayo, di ba? Oh. Selfie na lang, selfie. Tapos advance UAV. Para makapwesto tayo. Kalaban dun. Laban dun. Moving. Ito kaya tayo. Nakita ako. Moving. Nakita yata ako. Losing ground. Kita ka? Hindi ko alam Tayo, pero Jer, tayo. ako tumingin sa akin eh. Makita Kayo na. Hindi ko makita yung mata. Get to the safe zone. Hard left na lang ano. That's its mine. Is galing na tayo dito. Enemy UAV overhead. Makunin pa yung 40k natin eh. Kala tayo. Dala tayo tol, dito lang tayo. Dito na tayo. Saan? Tayo wag tayo git. Uy, puta, nagbag ako. Pamaya na lang tayo pera. Nag-i-snipe. Ito. Aray tayo. Open lang. Nag-i-snipe dito, open siya. Uy, may tao. May tao dyan. Aray tayo, aray. Enemies in the area. Tawag Iba niya ba yan? Ito may nag-loadout. Affirmative. Nanyo sa taas ha, baka may nakatambay. Ito, nakatambay siya. Nag-loadout. Moving. Ayun, nasa taas na. Nandito ako. Moving.
Tara rito, aray tayo. Moving. Ay, nandyan siya sa taas yan. Sa taas ng ping na yan. Affirmative. Sa pinakataas. Yun, oh. Hostile maneuvering. Doon ba siya? Oo, nandyan siya. Lumabot. Kailangan natin ng bite, tol. Polluted ah. Patay na ba? Enemies in the area. May nag-load out kasi dito. Vendor here if you need equipment. Pero pa ba tao dyan sa taas, bro? Sa right? Oo, meron pa yata. Gas inbound. Safe zone relocated. Dynamite down! Uy, DC! Ano to? Body armor here. Probably. Enemies in the area. Sayang oh. Dami natin pera oh. Meron niya? Tao sa likod. Yan sa taas, kuya. Oo, ayun oh. Paan siya? Tumalon. Tinatamaan mo? Oo. Tatalon din yan. Meron din dito sa Harap purple na ah. siya. Ala ng buhay yan. Tatalon na yan, tatalon na. Ayan, down. Patay. Anong pinatay nyo yung nasa purple? Oo, yung nasa bubong. Ah, okay. Ano pa yun ah? Losing ground. Nangyari, Papa Bogli. Guys, enemy team is tracking your location. Get to the safe zone. Hindi tayo mo... Got a vendor in here. Tao ba dyan? May nag-load out. Dyan yung nag-load out, tol. Pre. Yan. Open natin masunod. Hard left tayo. Hard left. Parang clear naman dito eh. Parang. Laban, may naglaban. Pare, bala. Labas na. Yan, gatekeeper. Sa ilalim ng lupa yung bala eh. Moving. Yan nyo lang, yan nyo. Tol, mamaya mo engage. Ito muna natin bala. Dito muna tayo. Moving. Disregard blast. Uy! Now it's a ghost town. Gas is closing. Get to the new safe zone. Oh. Dito na kami, Papa Granny. Sana sa loob sa bahay. Loadout drop headed your way. Ayun, sa bunker tayo. Moving. Wag, open, pre, open. Moving. Disregard blast. Lang natin.
Bay, baka may tumatay dyan. Gas is inbound. Meron ba tayo gatekeep dito? Ay, may tao sa taas, pre. Ito. Contact! Bubuhay siya. Tirahin na natin. Pahin yung kampi niya. Oo, nasabay. Nakatawid din dito na. You lost the enemies in the area. Ayun, to, sa may truck. Location marked. Move up. Contact! Sa likod mo, kuya. Pero pa isa to, hindi lang isa yan. Enemies in the area. Oo. Gagi, meron sa malayo. Doon, sana. Tayo, Jer. Baba. Tayo, pre. Dun na. Sandwich Close by tayo, naman. Sniper. Meron pa dyan sa side nyo, ah. Ay! Dalawa, kuya. Sa taas lang sila eh. Nice! Last guy. Dynamite out! Hindi. Dalawa pa. You're the last one on your team. Finish the job. Yan na. Ayan. Exit tayo, no? Meron pa din sa akin. Oo. Sandwich tayo. Sandwich tayo. Yung nasa truck din. Ay, yung ano, sa kabila. Nabawasan din tayo eh, partida. Si Papa Bogley? Ay. Sakit nung scar na back pala yun, no? Oo. Wala na siya eh. Sinong ano? Wait natin. Oo. Bogdan. Meron isa, pero Ano ka tayo lang? marakit pa. Ha? Sige, invite ka. Sasali si ano. Ang caps. Jer, Yo. pa-axing ngayon dyan. Ano? Pakiulit? Yo. Taxi ba kayo? Taxi? Putol. Ba ako? Sinabi Mike. Nag-ano lang, nagkakat siya sa pinakahuli. Parang egoy, ano, yung parang sa dulo ka. Walang walang echo. Ayun lang. Ang caps.
Tara naman, Caps. Oh, Caps. Tara naman, Caps. Takel Dibuto, let's go. Kasama ka ba namin kahapon? Kasama natin si Titi na malaki. Ay, Titi na Oo, malaki. tayo. Titi na sa kalam pala. Araw-araw naman tayo magkasama eh. Iba-iba lang. Ano? Para tayo pareho ng oras eh. Oo nga eh. Mas maaga ka lang ng konti. Hindi, nung isang araw, si Ikong alas Yun, Mangkes. What loads? Yata. Di ba may mic ko, Lods? Medyo okay na. Kanina. Ulitin ko lang. Nakahanap din. hinanapan tayong kamatch. Ah. Kahapon yata yung ano. Hirap ng lobby. Sobrang dami magagaling. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Ano yung sinasabi mo? Jer. Yo. Tol ba ako? Hindi naman. Ano lang. Minsan. Minsan lang. Naintindihan ko naman eh. Gumagamit ka ba ng noise gate? Hindi. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Thank you sa pag-intindi ah. Alright, that's enough fucking. Eh, naintindihan naman karamihan eh. Minsan lang yan. Tama, Lods.
Oh, sorry. Drop. Okay lang. Wala, may nauna na tol. Dami, madalas. Oo, bak madalas. Out. Kaya pa ba mili? Okay. Amili. You just keep on pushing. May nauna doon sa hangar. Sana, natakot na naman ako sa shadow ko. Inip pa yun ah. Umalis yung heli. Oo. Move to the next area. Ay po, teka layo. Okay, loadout muna tayo dito. Dapat. Your primary objective is to kill them all. Be advised. Enemy Drafting teams dun. are tracking your Tagal naman yata yung ano eh. Uy! May threat ako. Pula. 3 bar. Oo, 3 bar. Bilis naman. Daway ako sa'yo. Bilis naman. Baka nandyan lang. Body armor here. Marami nagdo-drone. Trophy system deployed. Nakaya na na, nasa kanya na. Nandito na, pucha. Ah! Tumaan sa window. System deployed. Ay! If you Nag-reload. earn your free. Blue, dalawa. Galing na na. Fight's on. You're up next, mate. Get ready. Kali ka rin. Oo. Nandun na kaagad ano? Galing sa bundok. Naging dalawa eh. Blue ko na yung pumatay ko eh. Listen up, soldier. We're Sorry. here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Okay, yep. Let's go back. Full set. Saan kayo? Teammate has been cleared for redeployment. Pusing ka na to. Punta din ako dyan. Layo pa naman siguro yung mga yan. Ay! Lumampas ang pucha. Open na open, ano? Oo. Kalaban sila. Oh. May binabaril sila dito eh. Moving. Teammate has been cleared for redeployment. Gas is inbound. Contract complete. Recon intel secured. Tayo dito. Ba yan? Sumusobra. Teammate has been cleared for redeployment. Wala dyan eh, no? Dito sa... We're in safe zone. Watch for enemy. Out! Oh, doubt. Saan pa yata? Plunder cash here. Sakto. 4K to, 4K. Here. Ay, 4.9 yata. Saan may box dito? Saan pa? Body armor here. Disregard left. Sir, Body armor here. 6K, may 6K ako dito. Plunder cash Laban here. yata siya.
Moving. Disregard last. Loadout drop heading your way. Body armor here. Body armor here. Light vehicle moving. Disregard last. Hindi looted, bro. So, ayun. May nag-loadout. Sa likod din. Ilang i-snipe doon. Ayun, nandito. Movement. Enemy UAV overhead. Ado. What the? Purple ping nun. Dito lang yung Enemies snipe. in the area. Body armor here. May truck dito. May truck, bro. Ba! Enemy UAV overhead. Uy! Puta kita ako agad. Oh, he's bottom floor. Down yung isa, down yung Ay, isa. blue po. Tang ka. Enemy in the area. Walang loadout. Sa likod meron pa, pre. Angin na. Nandito na. Tado. Andito sila sa may ano. Moving. Kanan lang sila eh. Baka mag-parkour sila dyan. Uy! Parkour nga yung isa. Come back stronger next time.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Mga lads. Tama ko sa inyo. I'll take it. I'll take it. Ay, kalang kalaban. Uy, may kalaban! Supply Oh, sabi ayun. Ay, barilo. Barilo. Assault rifle here. Sir, Sniper rifle here. kalaban sa dito bro. Ay, Assault rifle here. Next objective located. Pare lang yan. Arms here. Tao dito. Moving. Enemies in the area. Meron nakasakay. Contract updated. New objective identified. Sa gas station. Mal, dito naman. Ay, papunta dito ah. Babay. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Ano? Enemies in the air. Disregard blast. Enemy vehicle. Punta sa akin. Contact. Enemy vehicle. balik sa akin. Contact. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Pushing sa akin. Ay, nandito Bakit naman pala. ito? Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your Parang freedom. ka-air pa. Excuse. Here we go. Get yourself sorted. You're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if Get you to the lose, safe you're zone. done.
Sort them out or capture the objective. Uy! Pass You're pa. heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Galing! Fuck you! Napahabol na Pacquiao ah. Bounty target Hey. is up. Let's get it done. Salamat. Looted na ba dito sa ano? Moving. Ah, dito na lang. Sige, sige. Moving. May tropa pa dito. Loot ako dito. Moving. Yung kalaban na. Nandiyan yung bounty man na dito sa akin. Shit. May king dyan ah. Contact. Pa-cover na lang lahat. Oo. Sa likod ko rin yung bounty. Pwede ka nang pick upin dito. Habol yata na lang. Moving. Disregard blast. Yung pera oh. Pwede na yung buhayin siya na. Libre lang lahat. Enemy UAV overhead. Bili ba ako UAV? Loadout. Loadout ka. Siya ko. Kasi ba? Eh, Moving out. Enemy UAV overhead. Pa granny. Blood, they're getting. Friendly loadout drop on the way. ayan, loadout pa. 2 bucks. Paano ba talaga? Ay, bumaba pa. Ilang box yan? 2 bucks. Friendly loadout drop Dalawa on nga, the way. dalawa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Oh, may loadout pa sa likod. Uy, may kalaban! Got a pistol here. Mark on the grid. Let's go. Saan yun? Saan? Andun na pala yung kalaban. Ah, sa taas pre, sa taas ng PD. Basag. Taas lang, poli. Nasa may truck. Ay! Galing naman na to. Nice. Yung bounty papunta na sa ano. Ayo. Time expired. We lost the target. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Posted na kayo? Gas is moving. Enemies in the area. Up, naka-snipe Enemy siya. UAV overhead. Ghost lang ako. Posted na kayong lahat? Okay. Get to the safe zone. Alis sila. Kasama siguro to. Wala bounty ko? Tapos sila dito na. Ayo. Bumaba. Saan na? Light vehicle Nasaan here. na? Ano, red na. Enemies in the area. I got an aid station here. Mark Ako nang isnod sa... Payan ko lang Sena. Kulang pera mo. Oh shit, dagat. Crawl ka lang, pre. Crawl ka lang. Takbad lang mo. Doon na sila. Sa roof. What's left? Get it done. Shit. The enemy took the front, but we'll be back to finish the job. Down. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
going to the war zone. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Kaya mo. Nope. Yun nyo lang. Dami ng ping, ano? Kanina wala yung load. Biglang dumami. Ay, may tao. May tao sa bounty. Dalawa na. Wala ng baril. Enemies in the area. Clear to engage all targets. Fire! Uy! Enemies Down in the one, area. down one. Down. Uy, hindi ko nambutan. Sorry. Sige, okay lang. Teammate has entered the Thank you, cruise. thank you. Ay, isa pa. Patay mo? The mark that. Nice. May plates dito. Body armor here. Body armor here. Pistol here. Alam yata pa nga. Sniper rifle here. Ay, paano ako? Rambo. Teammate has been cleared for redeployment. Nice. Load out. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Aga naman yung advance na yan. Ah, naka-red door sila. So, that. Vendor Hey. marked. Good cash here. Loadout drop inbound. Enemy UAV overhead. Oh, Tropa dito man. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Nagbasag, ewan ko sino. ano yata. Bala. May bala box kaya. Get to the safe zone.
Nagre-recon dito. Enemies in the area. Enemies in the area. Moving. Laban. Meron. Nagre-recon sila kanina. Enemies in the area. Ay, may nakakata. Down. Likod yan. Movement. Satchel dito. Dito. Body armor here. Ito, dropping. I'm moving. Uy! Kabila. Nag-lag ako. Ba't ganito? Nag-glitch. Parang nasa area ako kanina. Salbahe na Tumakbo, yan. Granny. Pag tumakbo yata, lumabas. Ito. Nandyan. Kabilang bahay. Dito na. Down. Enemies in the area. May tayo sa intuan. Ayun na pala yung gas, pre. First wave. Persuade. Itong First sasakyan. yan. First. Ay, umubo sa likod ko. I'll drive. Persuade yan. Nice. This thing's already tested. Ay, umubo sa likod eh. After security, you need equipment. Ang tao dito? Ay, sa buy station? Kaya. Sige. Sasakyan May din. loadout. Ah. Ay, sila yun. Enemy vehicle. Meron pa kanina umubo sa likod eh. Wala na, hindi na nakaano yun. Loadout drop inbound. Hey, ghost tayo. Dalawa. Yung pera, bili ako UAV. Ito. Wala, no? May pera pala ako. Rakay dyan, Gas pre. inbound. Ako na. Located. Request recon flyover. Nasa loadout na. Okay. All right, passengers. Down. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Berga, Ako wey! po. Posted na kayo? Top, di ba, bro? Bili lang ako UAV. May pera pa ako dito. Thanks. Sige, okay. Ako lang. Meron to naman ako. Sakto lang. Gas is closing in. Friendly UAV overhead. Need caliber here. I'll drive.
may nagbuhay dyan. Ay, doon sa harap pala. May UAV kayo? Ay, nag-i-ID na ako. Stop bro ha. Doon sa May sasakyan. Pambili ah. Enemies in the area! Moving! Disregard Ito last. pala. May pa dun sa harapan. May nagbuhay. Ayun o. May pababa. Keep tayo. Dito isa. Does anyone need this? Sa taas, sa taas. Dalawa dito sa akin. Tao pa sa akin. Ay, puta na to. Uy, tayo na ano ko yung pana. Uy! Sito. Saan yan? Saan May yung kalaban? pana. Taas. Blue yan, blue. Ako po yun, yung gas. Saan eh, puta ina. Uy! Utang inang yan! Sorry. Yung may gas mas ako. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns you deployment. Talo na tala. Tatalo na. Tumalon na ba? Namatay. Oh, hindi umabot si ano. Xander here if you need equipment. Ay, may tao sa harap. Throwing stun! Gas is close. Get to the new safe zone. Downloads. Patay na. I'll take it. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Yung pera ko, ya. Ito. Uy! Ano yun? Taas? Puta, ang dami sila. Enemies in the area! Inang yan. Gatekeep. You're in the gulag now. Oo, kasi kinakot. There's a fight kicking off. Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. Get yourself. Let's move!
fight and you return to the Kalaban front pa. line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Wow. Aware. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Anybody need this? Wanted ano? Got a vehicle here. Wala si Mang Keps. Ay, pull out mo na muna. Oh. Siya. Wala. Daw siya. Ayun na, naba. GG na daw. Event Pixie. Try ka na invite. Message ko lang to kung gusto niya sumali. Sleepyhead. Oh, Mike?
deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. There, search this area. Oh, cancel it. Xander here if you need equipment. Anyone hold this? Cancel it. Mic check. Eliminate all targets in the AO. Oh, Low. red door, red door. Ador? Tara. Ulot muna natin. Baka mawala, no? Yan. Tara, red door. Pag Saan nabuksan ka yata, na? nawawala. Ito, sa akin. Mark on the grid. Tara, baka mawala. Tara. Meron din kay, sleepyhead eh. Ano lang? Okay. Wala pa siyang mic. Wala daw eh. Lakas daw yung aso eh. Pasok na siya ron. 1, 2, 3. Tama mo, isang lugar na din pinahan natin. Hindi, pumasok tayong lahat dito. Isa. Request recon flyover. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Xander here. Be advised, advanced UAV is bingo fuel. Returning to base. Ba yan? Oo. Kulang pa 100. Ay, dito 100. sigurado yun. Tama dito. Okay na. Does anyone need this? Ating dinero.
Ay, yung ano pala, yung usok. Loadout drop inbound. Spotted a care package. Does anyone need this? Kamalambala. Does anyone need this? Bro, kunin mo Meron na. dito. Hala, sa akin. Body armor here. Baba ko na pag sama-sama tayo. Overhead. Windows closing. Get the Positive ID on the bounty zone. Sort them out. Dito na ba kayo lahat? moving. Kalaban ah. Nandiyan na yung kalaban. Baba ko na yung bala. Anyone need this? Sa akin. Natin to. Armor, kailangan nyo. Oo, dadalo. May, split sila, naka-split. Meron dito. Enemies in the area. Meron dyan sa pink ko. Enemy UAV overhead. Yeah, let's do it. Enemies in the area. Disregard last. Stun. Enemies in the area. Hoy, gago. Sir. Sir, safe Ako ako. dyan. Punta ako dyan. Take over. Enemies in the area. Precision airstrike. Take cover. Takbo ka agad ah. Break. Teammate sent to the gulag. Surviving earns them redeployment. Okay, balik ako. Atras tayo, Sir. Tayo, Sir. Tayo. Friendly UAV overhead. Meron na sa likod natin ah. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Alam natin sila, Sir. Your teammate's done in. They're returning to base. Kaya mo na yung isa. Pabuhayin ko. Ah, nag-parachute na rin sila eh. Enemy UAV overhead. Sa gitna. Hoy, likod! Uy, di ko. Your teammate's done in. They're returning to base. A ghost? Enemy UAV overhead. Contract time expired. We lost the target. Pera ka? Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Uy! Got their ass kicked. There are two. Pili mo na ako mga pre. You're all that's left. Get it done. Ako, Sir. Game pa ako, Yeah, dude. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Ba't pa pala ako? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. You're heading back to base. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job.
Wala na siya, no? With MailChimp's Creative Smarts, simply enter your website. Get beautiful designs drawn from your brain. Hello everyone, welcome back to Eat Sleep Brief. So as you can probably tell already, this is not a video of my tank in any way, shape, or form. To be totally honest with you, I kind of wish it really was my tank, but this is just one of the beautiful things about this hobby. Anytime you think you got a beautiful tank, or you think it's nicer than anything else out there, you stumble across something like this, it really just takes you, inspires you, and really pushes you to perfect your reef tank and really take it to the next level. So the tank we have here today is the Drew Lagoon, typically known on Instagram. He does have YouTube as well, but you can probably see most of his work, most of his beautiful pictures of his tank on Instagram. So this tank, as you guys can see, is an innovative marine lagoon. It's really crazy how you can take a nano really to the next level, and really pushing. As you can see, there's tons of corals crammed in such a small tank, and it's really interesting to watch how there's I'm sure there's some coral warfare going on, but nothing to the extent that really worries us. You can see typically there's a lot of LPS, there's zoas in here, and as you look at the very top, you can see some SPS pieces, you can see some stick SPS, some Monty Cap SPS. I mean, really just taking it to the next level. And it really goes. Walang Laban na. Tingin ko. Ha? Team na rin ako, mga lods. Yan na rin pala. Kalimutan ko. oras na ba dyan? Alas 4 na. Oras no, pag nagawa ko ng COD. Ilang oras ka na naglalaro? 12 hours ka na yata eh. Hours. Naputol? Napuputol yung mic mo. Hours. Hours.
9. 9. Yung una na ano, parang konti lang yung ano niya. Ayun, grabe na. Kaya, naintindihan naman. Yun, nakahanap din. Chicken na to. Masarap tulog. Get yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Does anyone need this? Mark a drop point for Tayo. your team. You'll lead them in. Ano dyan? Does anyone need Avoid this? the gas. Get to the safe zone. Looks good to me. Parang alisan. Meron. Tayo, sumalaki, sumalaki. Ito. Eliminate all targets in the AO. Laban. Ang inangan. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. The fight's begun. Get yourself sorted. You're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Hey. Your arm kicked in that one. We're sending you back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Wala ka na patay, Jer? Wala.
Eto ba yan? Ege. Baril dito. Red, loot tayo, bro. Got gas moving in. Ammunition box. May ammunition box ako. Uy, kalaban! Uy. One team. Shit. Tras mo. Cheater ba? Cheater daw eh. Ako. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Teammates in the gulag. Umalis na ako. If they survive, they can redeploy. Teammate redeploying to the AO. Kailangan bumalik doon. Pero daw yung ano, kalaban. Port na lang tayo. Anybody need this? Kababa ka na? Nababa na ako. Maglulot ako dito. Yan lang eh. Your teammate is redeploying. Stand by. Kunin niyo yan. Enemy UAV overhead. Oh, may truck pumunta sa akin. Enemy vehicle. Marco, moving. Positive ID on the mounting target. Sort them out. Enemy UAV overhead. Mounting target is down. Well done. Tara, load out tayo, boys. Enemy vehicle! Papunta sa'yo yung truck. Jer, load out tayo, Jer. Sige, punta ako dyan. Body armor here. Got a vendor if you need gear. Mounting target is up. Tayo mag-loadout. Dito na tayo. Dito yung circle. Munitions. Meron din ako ammunition box.
Bash, bash. Sakyan. Friendly loadout drop on the way. Push sila, push sila. Loadout drop headed your way. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Move that. Friendly UAV overhead. Camp sila dun eh. Airstrike. Does anyone want this? Keep tayo dito. Kanan tayo siguro. Moving. Malis na, malis na. Kill. Loadout yata eh. Nakasok. Friendly UAV overhead. Para mga tanga to ah. Closing in. Down yung ano, down yung isa. Contract time expired. We lost the target. Posted na kayo? Does anyone want this? You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Yan na. Ooh, shit. Ads, bukas ulit ako. Maga na dito. Ay, may gulag pa kayo, no? Ano ba? Okay, Sleepyhead, bukas ulit. 4 na dito. Thank you, thank you.